See? Linis. Oh. Thank you, Neeya. Thank you, Neeya. Ay, linis na. Ay. Iba na yan. Nalinis mo na yan. Ito naman. Oh. Actually na yan. Ito naman. Oh. Ano yan? Dishwasher. Kuya, sinabi ni Kuya. Ow! Kasi ow. Ilang bit 3 cups na yung sinaing bit? Hindi ko na ginawa. Hindi pa lang tayo. So bagay, hindi ko mga insulitis eh. Saan? Dishwasher 2.0. Dishwasher 2.0. Nag-level up na. Dati vacuum cleaner lang. Dishwasher na ngayon, oh. Galing, oh. Una, dentist.